Hello mga kabisaya, naata diri karon sa chill out diri sa Biniwid, uh, Boracay, Bohol. Ayan, mo dinhi at ang ang hostel. Nindot siya. Nindot siya og design, mura lang. Ayan. 340 ata ang per night. Malayo din kasi siya sa doon sa sentro. Kasi ito parang barangay Biniwid na to barangay Biniwid, pero mura lang siya. Ayan, sa mga gustong nagano dyan, mag-book. Ayan. Ito po yung pinakamurang nahanap ko sa online. Maganda siyang design. Oh. Tingnan niyo sa taas, maganda yung design. Kung gusto niyo naman ng kayo lang mag-isa, meron din dito na pwede kayo mag-isa or dalawa, o pwede din mag-mix. Ayan. Kaya ako wala naman akong kasama, so nag-mix na lang ako, mura lang. Siguro mga 300 plus ang binabayaran per night. Mura lang, di ba? Background. Ayan yung background, bukid dyan. Maganda ang panahon ngayon, di katulad kahapon na sobrang init. Wasakya tayo doon sa taas, pinakatuktok. Ayan. Mayroon siya ditong hagdanan papunta sa taas. Ano to? 1, 2, 3, 4, 5 floor. Hi sir. Good morning. Ayan. Dito tayo. Ma'am, i-promote ko yung nyo ha. Okay lang? Nagpa-vlog kasi ako eh. Ito yung office nila ata to. Ito yung office nila. Ayan. Mayroon sa taas. Ano lang guys, mura lang siya per night. Per night niya is mga 300 plus lang doon sa mixed nationality. Yung mga single. Ayan. Ito ata yung office nila. Ayan. Ganda ng nila, office. Sa mga nagtitipid dyan, pwede na kayo dito mag-book ng hostel. Ito yung background dito sa taas. Ito yung background. Ayan. Yun. Diyan sa baba. Ayan. Tapos bababa tayo. Ayan, di ba? Maganda sa tingnan. Ito yung pinakamura na hostel na napuntahan ko dito sa Boracay. Dito banda meron dito. Ito yung mga rooms dito. Ayan. Tapos sa baba guys, meron ditong kainan. May kainan din sa baba. May kainan sa pinakababa, sa harap lang. Kaya so dito mismo sa hostel, wala silang kainan kasi nga libre na, mura na nga, may libre pa bang kain. Wala na silang kita. Yan. Tapos dito sa baba, ito po yung papunta po tayo sa sa restaurant, sa kainan. Ayan. Ayan, flex ko muna sa inyo pag nandito tayo sa baba. Yan po yung forma. Ayan, di ba? Chillax. Chillax siya, Chillax Hostel. Mataas. Maganda ang forma nito. Pag ganyan pataas. Wow. Tapos ito naman yung dito, kainan. Ang kainan dito mura lang din. Ayan. Chillax. Ayan.
Ayan guys, thank you so much for watching. Please don't forget to like, comments, and subscribe. Bye bye everyone.